Good morning, Kuya, Big Brother. Good morning, online housemates. Dahil rainy season na po ngayon, dapat bago tayo lumabas ng bahay, huwag natin kakalimutan yung dalawang pinaka-importanting bagay upang maiwasan na magkasakit. Unang-una po, bago tayo lumabas ng bahay, magdala po tayo ng umbrella, ilagay natin sa bag, umbrella at saka extra jacket para sakali man pong umulan, at least prepared tayo, handa tayo. Hindi tayo mababasa kasi may dala tayong payong at may jacket, hindi tayo malalamigan. Yan lang po. Thank you, Big Brother.